Good morning sa inyo lahat mga tropa. At sikasuhin na natin yung ating mga manukan. So nandito na pala tayo sa may cording area. Sa cording area na tayo. So nakaredy na pala yung kanilang patuka. Ayan, yung mga patuka nila. Para-parehas na sila ng patuka. So lahat ng is Enalton. So ngayong umaga pala maglilinis tayo bago tayo magbigay ng patuka. Maglilinis muna tayo ng mga naka-cord. So kung mapapansin nyo, kahapon diba nilipat natin yung mga naka-scratch pin. So kasi naglinis kami dito ng mga dating pwesto ng mga kulungan, pero hindi lang yun yung nilinisan namin kahapon. So naglinis kami pang kalahatan. So makita nyo yung cording area natin mga tropa. Ayan o, napakalinis na. Yan, malinis na siya. So gagawin natin dito is maintenance na lang. So every morning magwawalis tayo bago tayo magbigay ng patuka. So ang gagawin natin, tatanggalin natin lahat yung mga ipot katulad nitong mga naka-cord. Ayan o, yung mga naka-cord, tatanggalin natin yung mga ipot nila. Ayan, so ito, simulan natin dito. Yun lang naman mga tropa eh. Maintenance lang. Ma-maintain lang natin yung kalinisan ng mga manukan natin. Yung every morning, ganito yung gagawin natin para maiwasan ang pagkakasakit ng mga manok natin. Katulad nito, nilinisan lang natin. Tapos hindi ko alam kung mga tropa kung kanino to, pero hindi naman nagchichinelas yung manok natin. Pero may nag-iwan ng chinelas na naman dito. Yung mga tambay, bibili ng chinelas. Tapos yung mga pinakpalitan nila, ayan, iniiwan nila. Hindi natin maiwasan yan. So ilagay muna natin dito. At lilinisan natin lahat yung ipot ng sa may holding area. Ayan, kakalinis lang namin kahapon. Ayan, mga pinagkainan. Kahit naman naglagay na kami ng basurahan doon. May basurahan doon, pero wala, hindi natin maiwasan yan. Kung saan sila nagtatapon. Pinagkainan. Ayan, pinagkainan nila. Tapos bali susunod na lilinisan natin yung range. Pero hindi na muna natin yung lilinisan ngayon dahil may lakad kami nila misis ng mga bata. So shoutout nga pala sa kasama kong naglinis dito kahapon. Yun, si Mikay. Nandun si Mikay. Ayaw na magpakita eh. So siya yung kasama kong naglinis dito kahapon. Linis muna tayo. Kailangan dapat malinis lagi muna to bago tayo mag patuka. Ito ng patuka. Yan. Nalinisan na natin. Yung mga tropa, meron pala tayong ganito dahil ito yung pinang tatapat natin dito sa ganyan. Kasi kahapon akala ko kasi kumuulan, hindi rin natuloy. Pero thanks God naman hindi pa umulan dahil nakapaglinis tayo. Tulad nito, nalinisan lahat yung mga paligid nito. Nalinisan lahat. Hinilera ko na ulit yung mga manok natin dito, yung mga naka-scratch pin. Nandito yung ating mga yung mga makray. Yung makray natin. Tapos nandito yung white choco natin. Nag-iisang white choco natin na manok. Tapos dito yung Boston Gold natin. Yan yung Boston Gold. Tapos yung mga makray natin na napan dito. Makray na dalawa pa dito. At magbibigay na tayo ng kanilang patuka mga tropa.
Nalinisan na natin yung kanilang tipi. So ito naman yung kanilang patuka. Ayan. So bibigay natin. Unahin na natin itong ating broadcock, Boston Gold. First dish, menudo. Tapos yung mga makre natin. Ayan. Next, dinuguan. Tapos yung ating Nilaga. bachok. Manok po natin. Sinulang manok. May sinasabi pala sa akin si Jamela. Sabi na, buti pa yung manok, binavitamins. So siya yung cameraman natin. Yes, I am. Charot. Ito na. So yan, sarap na sarap sila oh. Pero alam niyo mga tropa, napakaswerte ng mga manok na to. Kasi talagang itong mga manok natin na to, yung mga Macrae, Boston Gold, lahat yan ay kompleto talaga sa vitamins. Kompleto lahat sa vitamins mga tropa. At ako na muna yung maghahawak ng camera. So lahat yan mga tropa ay napakaswerte talaga ng mga manok na to. Dahil kompleto talaga sila sa vitamina. Pero yun nga lang, hindi nga tayo nagbabakuna ng B1 ganyan. Kalamansi lang binibigay natin. Ano, napatay mo na? Yeah. Okay. Nandito na tayo sa may isang manok natin. So mapapansin nyo, wala na yung mga ibang manok dito na pag-alagala. Alam nyo kung bakit? Nandun kinulong ko na. So yun, kaya update ko kayo sa mga naka-range natin na manok ngayon. So yun yung vlog natin. Ganda na itong pan natin. Talisayan natin. Ganda na. Malaki na siya mga tropa. So malapit na mag 6 months to. Marano so 6 months sa June 14. So may 6 months old na tayo na napabreed. At ito mga to, siyempre hindi pa naman makikita dyan kung paano yung tindigan ng mga to talaga. Pero after ng isang taon, dun na makikita, malalaman yung talagang ganda ng manok na to. Pero kung makikita nyo, bata pa lang, ayan o, bata pa lang napakapula na ng muka. Talagang binata na yan. Right mga tropa, so yun, nandito na tayo sa may range area. So papasilip ko lang sa inyo ito. Dito tayo sa kabila tayo. Kung mapapansin nyo, wala yung mga pag-alagala natin ng mga manok. Pero may isa pa tayong hindi nahuli. So yung mga afterlift pala natin mga tropa, nandito na sila oh. Yung mga afterlift natin. So kinulong ko sila, gawa nga nung kawawa naman sila mga tropa eh. Mas okay dun. Ha? Mas okay dun. Mas Hindi okay makita doon? dito eh. Sa kabila tayo. So nilagay ko na sila dito sa may kulungan. Gawa nga nung kawawa naman sila kasi nauulanan sila, hindi sila masyadong makakain kasi gawa ng pag ganun na nagbibigay tayo ng patuka nababasa tapos umaagos. So yan lahat ng mga strap natin, bali 13 lahat yan mga tropa. Yung isa hindi ko pa nahuli, hindi ko pa yung iba. So ito yung original natin na astrolop. Ito yan yung original natin. Tapos ito na yung napapisa natin. So nagtataka ka kayo paano ako nakapagpapisa ng astrolop. So ginawa ko, pinapisaan ko sila sa native. So yung mga native nandito, ayun o, yung native ano. So ganun yung ginagawa natin. So ganito na rin yung binibigay natin na pagkain nila oh. So gamit natin is Integra 2 Plus. Yan sila mga tropa.
Yan ang mga strap natin. Yung sa kabila, napakain ko na yun kanina. Ito na lang yung hindi. Right, so yun. Ko na tayo sa pinaka main na vlog natin. Yung vlog talaga. So gusto ko palang i-update kayo mga tropa sa ating mga sisiw. So ito na yung mga sisiw natin na mag 3 weeks na. So titignan natin kung gaano na sila kalalaki. Kung sulit na nga ba yung laki nila sa kanilang edad. So 3 weeks. Check natin, kuha tayo ng isa. And check natin. Ay, wow, ito. Ito na sila mga tropa. Yan, so magti 3 weeks na sila. Yan. So ito ay isang lalaki. Ayan o. Ito yung nung nakaraang nag-vlog tayo, nag-markings tayo. Isa itong lalaki. So ayan mga tropa. Napakagandang manok. So ganito na sila kalalaki. Ayan o. Malalaki na sila. So 3 weeks na to mga tropa no. So ganito pala yung ginagawa ko. Ayan o. Unlimited sila sa pagkain. Unlimited naman yan sa pagkain. So gamit natin is yung Thunderbird na chick booster. Ayan. Tapos siyempre unlimited sila sa tubig. Ayan. So ito mga tropa, kagaya ng mga naka scratch pin natin. Ayan, nilipat ko rin sila dito. Kakalipat ko lang kanina. Gawa nga nung ito. Ayan o, yung ipot nila. So nangangamoy na. Ayan o. Nangangamoy na yung ipot nila. Ayan. So ito na. Ito na yung mga chikiting natin na 3 weeks old. Ayan. Ganda na mga tropa, malalaki na sila oh, 'di ba? Ang napakabilis na lang lumaki. So ito, nakita niyo naman wala tayong bakuna. Hindi tayo nagbabakuna ng mga B1 pero napapalaki natin ng malusog yung mga manok natin, mga sisiw natin. So sa tulong lang ng kalamansi at ng Batman Pro. Yan. Right, so yun. Tapos bago natin tapusin yung vlog natin, eh mag-update tayo sa mga 1 month and 3 weeks natin sa yung 2 months natin ng mga manok. So susunod natin sila. At habang nagpapakain tayo ng mga naka-range natin, eh susulitin natin yung mga chikiting natin. So dito pala ako nagpapakain oh. Natin nung nakaraan, ito na sa mga tropa oh. Yan na. Yan na siya. Malaki na siya mga tropa. Tapos meron din tayo dito yung ating yung pinurga natin. Ito na siya oh. Yung pinurga natin na red gold. Red gold yan. So isang lumabas yan na red gold dun sa lahat ng mga palahi natin sa golden gray sa kanang gold. Masyado na marami. Magbibigay tayo ng katuka. So ito naman yung ating pangkulit mga tropa. Pangkulit natin na gray. Ayan siya oh. Ito, nakita ba dyan sa camera? Hindi. So napakaganda ng manok na yan. So yan yung mga ibibreed natin sa breeding season this year. At nandito na rin yung mga napili natin na mga na ibang pulit. Sila yung mga ibibreed natin sa itong breeding season. Tapos meron din tayo dito dalawang gray. Ayan. Pakita natin yung mga dalawang gray natin. Pasensya na sa ingay, kaya nilalakasan ko na yung buset kasi maingay yung mga manok natin. Yan, yung mga dalawang gray natin na haharbisin pa natin. Oh. Ito, yung dalawa pa. So, bibigyan lang natin sila ng pagkain. Kaya lalapin ko itong nagutom na tomato. Yung mga tropa oh. Grabe. Nagutom sila. Right, so yun.
At update tayo dun sa mga 2 months old natin. Yung 2 months old natin. Sandali. Sarado natin ang maigi po. Dito yung ating mga 2 months old. Yung 2 months old na. Ayan sila mga tropa oh. Diba? Napakabilis nilang lumaki. Kukunin natin ito isa. Yan. So ito yung mga 2 months old natin. Ayan sila oh. Malalaki na. Diba? Malalaki na nila mga tropa. Mag 2 months sila itong June. Yan. Diba malalaki na. Ang bilis lang natin makapagpalaki ng mga sisiw. Dahil kahit na wala tayong bakuna, mabilis lang kasi sa tulong ng calamansi juice at ng Bettling Pro. Tapos siyempre malinis na paligid, malinis na patukaan. Pero ito nga lang mga tropa, itong range area, hindi ko pa nga natapos na linisan to, hindi ko pa nasimulan. Kasi inuna ko dun sa may cording area. Pero siguro bukas, iglilinis tayo dito. Kasi ito, nalalaglag yung mga mangga. Andun no, mga mangga dun. Mga bunga ng mangga. Ayan. At ito na rin yung ating mga 1 month old mga tropa. Dito na sila oh. Ito yung mga 1 month old natin. Ayan sila mga tropa oh. Mga 1 month old natin na mga sisiw. 1 month and 1 week. Ayan. Alright, so yun lang yung vlog natin mga tropa na. So nag-update lang tayo sa mga manukan natin. At nakita nyo naman kung gaano nakalalaki yung mga magti 3 weeks natin. Tapos yung mga going to 2 months natin na mga sisiw mga tropa. So ano, napakabilis nilang lumaki na. So sa tulong lang yan ng calamansi sa kanang Bettling Pro. So ganun lang yung sistema ng pagpapalaki ko ng mga sisiw. Okay, so dito na matatapos tong vlog natin and see you sa next na vlog natin mga tropa.